Hello guys! Nandito naman po tayo ngayon sa kay Maria Delicious Journey at ngayon po gagawa naman po tayo ngayon ng homemade fish and chips. Itong mga sangkap na kailangan po natin sa ating fish and chips, ito po yung ating side dish na potato. Ito naman po yung ating fish fillet, white fish fillet. Ito naman po yung ating flour at ang ating bida, ang ating soda. Babalatan po natin muna yung ating patatas. Ipa-fry po natin after this one, after yung ating fish fillet. Lagyan po natin siya ng asin para magkaroon po siya ng lasa ng ating fish fillet. Pamintang duro, pamintang powder. Ganito po ako gumawa or mag-fry ng kahit yung sa simpleng isda. At lalagyan ko po siya, pipigan ko po siya ng konting lemon. Para magkakaroon siya ng lasa. Itatabi po muna natin. Yung flour naman po natin, lagyan po natin siya ng konting powder. Ganun pa rin po, pamintang powder. At lagyan din po siya natin ng salt para magkaroon din po siya ng lasa. Kaya gagawa po tayo ngayon ng ating butter para sa ating fish fillet. Gagawa lang po tayo ng good for 2 pieces yung butter natin. Yan po. Tama na po. Yan po. Ulit natin siya ng seasoning. Same pa rin po. At ito po yung ating powder. Lagyan din po natin siya ng salt. At ang pinaka-importante po yung ating soda. Ito po yung ginagamit kong soda. Kailangan po dahan-dahan po kasi kailangan lang po natin yung magiging butter po or ang mixture po natin. Kasi pag nasobrahan po sa tubig, hindi po siya maganda. Kailangan tama lang. Actually, dapat kailangan po natin ng whisk. Kaso wala po akong whisk ngayon dahil wala, sarado po yung namin. So, spoon po yung ginamit. Optional. Actually, ang perfect na panggamit ko dito is whisk. Whisk ko lang. So, ito na po yung ating butter. So, check natin kung okay na po. Ayan. Perfect po yung ating butter mixture. Now, ready na po yung ating mantika. Kailangan po natin ilublob po. Ay, sorry. Ilublob po muna natin siya sa harina. Po ang ating fish fillet. Tapos po, idublo po natin dito siya sa ating butter.
ating homemade French fries.